diabetes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing 4 lalayo ang sakit. Check it out! Miracle C, Mega A, Multipake, Sayaw, Mega 1, Sigaw, 4 na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko. Ang Amazing 4 ating laging kasama, Miracle C, sigla ay dama, Mega A, proteksyon ay handa, Multi 5, kumpleto na, at ang Mega 1 ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo, laban sa sakit, tayo ang panalo. Doc Joey Bendito, helping people to heal. Natuna galing dama ang real deal. Amazing 4, Legacy, Mega A, Multi-Fun, Mega 1. Lakas ang katawan ngayon ay abot kamay na. Mga alternatibo na solusyon sa ating nararamdaman sa ating katawan. Mga mamot na garantisado at napatunayan na ng gana na pagaling. Amazing 4, mga herbal na mamedisina, affordable. Amazing na ang medisina na tayo, gagaling sa natural na paraan. Amazing Polubjo, hatid ni Doc Joey Batito. May mga karamdaman ka ba katulad ng diabetes? Paikay na sobrahan sa mga matatamis, ahagad, sakit sa puso. Nakamamatay pag hindi na agad lang. Katong sapat sa antimotubo, arthritis, kakatapainan ng ating pangamintis. Mega capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang multi-fect capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms na kakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira nakitulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon Sa ating mga nararamdaman, sa ating katawan. nagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing 4, mga herbal na medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo, gagaling sa natural na Ang paraan. kasir mo Polutso, hatid ni Doc Joey Bendito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may oo? Sakit na nagpapahirap sa kababaihan, breast cancer, bukol sa dibdib na dapat agapan agad, stroke, sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerictum, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing 4. Tulad ng halaman sa mga impeksyon,
Okay, magandang hapon sa sambayan ng Pilipino, lalong-lalo dito po sa Bicolandia. Special edition po ngayon ng ating programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran or Kalusugan at Pangkabuhayan. Ito po ang iyong host. Walang iba si Doc Joy Bitito, ang lalaking hindi tumatanda. At the age of 72, laging handa pa para tumulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating sa kalusugan at pangkabuhayan. So, ang ating pong programa dito sa PBNDCGB, 729 kHz ay meron pong simultaneous telecast sa DWAD, 1098 kHz AM band with FB Live at Crusaders Broadcasting, facebook.com. Every Saturday din po ito from 5:30 to 6:30. So please do watch, follow, and like para po kayo ay makapapanood ng aming programa tuwing Saturday 5:30 to 6:30. Hindi lang po sa PBNDCGB, Doc Joey FB Live, kasama rin po sa DWAD radio program, T98 kHz AM band with FB Live at Crusaders Broadcasting, facebook.com. Sa Mandaluyong po yan. Kaya po ay inanyayahan namin kayo kung saan man kayong sulok ng Pilipinas o even sa abroad para kayo makapakinig, makapanood ng programang may sustansya na ito po ay proven and tested na since 2008, 18 years, going 19 years and counting. At ang pinakamagandang example po, ang inyong anchor na si Doc Joey Bitito na umiinom nito for 18 years, going 19 years ng ating mga produktong natural na galing po sa Amerika. Yung po tinatawag na Amazing 4 o binansagan Amazing 4, which I'm discussed later on. At 72 ang lakas ko po, parang ko'y nasa 42, 52. Ang boses ko po parang 27. This is the gift of God to me at to others na talagang sineryoso ang pag-inom ng ating mga kapsula. Ito pong tinawag na Amazing 4 from Florida, USA. At bagong lahat, I would like to thank the Lord for my 72nd birthday last August 19 at maraming salamat po yung mga dumalo doon po sa Dorotea Resort and Spa, located Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. For relaxation, rejuvenation, enjoyment, go to Dorotea Resort and Spa. Na may dalawang swimming pool, mayroon pong infinity pool, may 4 na building, more than 30 air-conditioned room. Maraming salamat po sa mga pumunta, yung ating Bodol Fight. At pumunta po ang ating kaibigan, ang EVP po ng PBNDCGB, EVP Padig Glenn Barcelon. At siya rin po ang outstanding punong barangay. Okay? Sa Dapdap, Barangay Dapdap, Legazpi City. Thank you so much, Pade. And of course, ang lalaking hindi hindi inuumaga. Yan. Ang pinakatanyag na broadcaster sa Bicolandia na si BP Henry Masida. Maraming salamat. At of course, yung mga kasamahan po natin sa ating Diamond Multi-Level Marketing Program, mga kaibigan, kamag-anak, kakilala, na pumunta sa Bodol Fight natin, sa celebration natin. Maraming salamat. And of course, yung mga bumate, marami po kasi tayong mga mga nagbumate, iba't ibang
iba't ibang personahe at ibang marami nag-share. Kaya po marami po dyan. Makikita na lang ninyo maya't maya sa inyong timeline. Meron pong lumalabas na birthday celebration ni Doc Joey. Ako po mismo sa aking FB, yung Doc Joey Bibon Bitito, Doc Joey, hindi na po ako nag-post. Kasi po ang dami-dami na pong nag-post. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. At magkita-kits po ulit tayo sa 73rd birthday ni Doc Joey Bitito na very, very healthy, very, very happy at with peace of mind dahil nga po marami tayong natutulungan. And congratulations nga pala sa winners ng ating mga parapol na ating pong babanggitin mamaya. Nako, grabe po yung mga nanalo. Ay talaga pong mayroon na pong nakapost po dyan, yung tinatanggap po nila, yung kanilang mga napanalunan. Ito po ang mga nanalo sa consolation prizes na tigo 1,000. Vincent Jonglay from Kumadgad Castillo, Sorsogon. Angeline Bolaños, Tres Maria Donsol, Sorsogon. Renato Domingo Manito Albay, Victor Balunso, Salvacion Malilipot Albay, Dan Sarsa, Bigaa, Legazpi City. 5 major prizes. Yan. Ito na po yan. Ang 10,000 Evelyn Ribadulla. Ito po yung asawa ng si Tatay Marlon Ribadulla. Yung pong mayroong lung cancer na uminom po ng ating mga produktong Amazing for 6 months. After 6 months, nagpa-examine muli. At nung po sa CT scan niya, nakita wala na po yung malignant cancer. Nakalagay na lang po ay infection na lang sa lungs. Kaya ngayon po, umiinom siya for 7th month. At hopefully after 1 year ay wala ng trace of any cancer. Yan. Okay. Congratulations, Tatay Marlon and Evelyn Ribadulla for winning the 10,000 prize. Yan. Ito po binili ni Tatay at Madam Evelyn, kalahati ata produkto, kalahati ay pera. Si Kagawad Terso Boticario, Binusduan, Sa what? Rapo-Rapo Albay ay nanalo ng 15,000. Ito po hindi pa unclaim pa ito, hindi pa na-claim. Felicito Paila, pumunta po dito si Felicito Paila, ang dami po nitong sakit. Na mild stroke na, may asthma, mayroong arthritis, marami po sangkatutak. Mild stroke na po ito eh. Ay natulungan po ng ating mga produkto at na-claim na po yung 20,000. Binili nilang 10,000 produkto at 10,000 na cash para idagdag sa negosyo ni Mrs. Paila. Okay, congratulations. At si Nancy Cisno Maipon Ginubatan, second prize 25,000, unclaim pa ho ito. Unclaim pa. Okay. At of course, ang grand prize si John Erwin Abiliana. Minsan lang po ito bumili. Worth 14,000. Ito po ay ni-refer ng ating natulungan ni Sir Raul Hana. Sir Raul Hana na umihi na ng dugo dati. Natulungan natin ng ating Amazing for Products. At ito si John Erwin Abiliana nag-purchase po ito ng 14,000. Ngayon po yung nanalo noong August 19 during our birthday celebration, nanalo po siya ng 50,000 cash. Ang ginawa niya po, nag-stackis na po siya dyan sa Libon at Uwas. Ay meron siyang worth 30,000 na products
at 20,000 cash. Hindi po siya makapaniwala, akala niya scam. Kasi nung tinatawagan siya ni Ma'am Len para i-announce na nasa NBI, akala raw scam. Dito po sa amin walang scam. Totoong-totoo, 100% na totoo. 100%. Kung may mas mataas pa dyan, 101, 101%. At na-claim niya rin po yung 50,000. At yung pong gustong bumili ng mga produkto, kay dyan Erwin Abiliana, lalong-lalo na po yung mga taga-Libon, malayo po kayo, at taga-Uwas. Kontakin lang po si John Erwin Abiliana sa 0927-358-4347. 0927-358-4347. Yan. Okay, so yan po ang ating mga nanalo ng ating pong pa-contest ng Miracle Health Corporation na kami po ay handang tumulong, hindi lang po sa kalusugan, sa negosyo at financially. And hopefully with the grace of God, ipagpapatuloy po natin ito. Next year, baka po may pa-contest tayo, baka mag-umpisa ng September 1. Hopefully po ay 100,000 na ang grand prize para matuwa talaga ang ating mga kababayan. Kaya isasama na rin po natin dyan yung pong bumili ang natin 3-5 sa mga baguhan, member ka na, pwede ka pang mag-recruit. Pag nag-recruit ka rin ng 3-5 din pataas, meron kang isang raffle. So isasama na rin po na. Good evening po, Doc. Tanong, may nagtatanong po sa 0975. Okay. Nasa cellphone ko kasi. Maya-maya na po kayo kasi naka-live po tayo. Grand prize po natin next year, 2027, August 19, 100,000 ang aming pong plano. 100,000. At ang bawat bilhin yung 3-5, mayroon po kayong 1 raffle ticket. At yung nag-recruit, kung kayo mga baguhan, bawat recruit, bawat nag-sponsor, okay, yung nag-sponsor po o nag-recruit po, yung ninong or ninang, mayroon din pong isang raffle ticket. Kaya po ito, sipagan. Kung wala kayong pera, sipagan ninyo mag-recruit para may raffle din kayo. Okay, maliwanag. So yan po ang pinakamagandang balita ko sa inyong lahat. Sana po ay ang aming pagtulong sa inyo ay huwag po ninyong baliwalain. Sayang po. Sabi nga nila, akala nila biro lang, yung pala totoong-totoo ang ginagawa ng iyong abang lingkod na si Doc Joey Bitito, ang lalaking hindi tumatanda. At the age of 72, para lang po tayong 27 years old. Yan, okay, maliwanag. So yan po ang aking most maaari po tayong mag-umpisa sa September 1. Okay, maliwanag. So yan po magandang balita ko sa inyo. So napapakinggan tayong live sa PBND-CGB at sa News Online. Of course, sa ating FB Live, Doc Joey Bitito page, sa mga baguhan, please like. I-follow po ninyo. Like and share kasi po yung mga kamag-anak na malalayo, sana ay mapanood din po nila para natin matulungan sila. Okay. So sa mga malalayo po, pwede kayong pwede po kayong mag-avail ng ating mga produkto. Ang gagawin lang po natin, mag-chat sa atin or mag-text sa 0998-975-8121. 0998-975-8121 or sa Globe 0917-853-8933. Pwede kayong sumalayong hindi makapunta dito sa aming opisina. Pwede po na kayo ay mag-abilang through GCash. Mag-message lang po kayo sa amin. Okay. At iyan po yung sigurado 99.99
walang scam dito. Sigurado yan mapapadala namin ang produkto. Bakit 99.99? Kasi hindi pa nangyayari, hindi pa kayo nagpapadala. Okay. Pro GNT po tayo. Yung pong sa Bicol, dito po tayo sa Cabangan West, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. At sa Manila naman at mga karatig na probinsya, diyan naman tayo sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Campo, Malati, Manila, care of Ma'am Pen Bitito, ang aking daughter. At ang number po dyan ay ni Ma'am Pen ay 0908-122-2285. So sa Manila po and other places, dyan po tayo sa Malate. Sa Bicol region naman po, dito tayo sa Cabangan West, sa Legazpi. Okay, maliwanag. Kasi gusto po namin kayo matulungan ng tama, ng gusto at efficiently. Okay, so yan po ang ating gagawin. At kami po ay ginagawa namin ang lahat para matulungan ang ating mga kababayan. Hindi lang po sa Bicolandia, hindi lang sa Metro Manila, from Luzon, Visayas, Mindanao, at kahit pa overseas. Kahit overseas, may mga pamilya kayo dito, ay pwede naman po silang matulungan. Papuntahin o kumontak sa amin, sila na lang po magpapadala ng produkto through sa post office priority mail. Post office priority mail post office priority mail ang ating pong pagpapadala sa ibang bansa. Okay. Ngayon po, bakit po si Doc Joey Bitito at age of 7 dito? Marami nagsabing para ako'y 42 hanggang 52 lang. At ang aking boses po parang 27 lang. Lahat ng trabaho nagagawa ko, nakapagpro-programa pa sa radio program natin, FB Live. 1 oras po yan na walang break. Bakit po? Tingnan po ninyo. Kasi nga po ako'y natagpuan ko po itong Amazing 4 from Florida, USA as early as January 2008. Ito po ay actually po 2007 pa ito. Mga fourth quarter of 2007, siguro po mga October, November, December ay sinubukan ko na po ito. At ako po mismo may sakit noon na frozen shoulder. Meron po tayong paminsan-minsan inaatake po tayo ng back pain. Kasi maliit pa lang po ako may back pain ako. Yung aking pong weak lungs ay hindi pa totaling gumaling. Ay yung po at saka yung arthritis. Pero nung ako po'y sinubukan ko ito, ang una pong nawala, yung pong aking frozen shoulder. Ito po kasi 2007, nung ako'y nasa US, September. Hindi ko po ito maitaas, ang sakit-sakit. Ngayon po, tingnan po ninyo yan. Oh. Naabot ko na pati sa bibig ko, di ba? 2007 po yan. Ngayon, 2026 na. 19 years. Dapat sana, mas lalong hindi ko na maitaas ito. Kasi habang tayo tumatanda, nahihirapan. No? Tingnan po ninyo yan. No? Di ba? Okay. So, unang-una pong natulungan. Pagkatapos yung back pain ko po, pag ito po yan, iniinuman ko lang po. Mga more 3 days, wala na. 3 to 5 days. Then yung aking weak lungs, natulungan talaga ng thank you so much Lord. Pati yung arthritis ko, hindi na, nailalakad ko na kahit sa kanina nga, pabalik-balik ako dito sa opisina, nakaka-50 ang pabalik-balik ako. Siguro ang steps ko kanina, more or less mga around 2,000 steps. Kasi nakakain po ako ng bawal. Bihira kasi ako kumain ng bawal. Nakakain ako ng crabs, yung aligi. At saka ng sugpo. Inunuman ko ng maraming tubig. Uminom ako ng mga kapsula natin. At naglakad po ako ng mga more or less mga 2,000 steps. Kasi pag may kinain kang bawal, may gagawin ka. Para hindi ka magkaroon ng problema ang katawan mo.
Okay, kasi binigyan kasi ako ng sugpo at saka ng crabs ni Mrs. Angie Barbacina. Thank you, Angie, sa iyong binigay na regalo. So, hindi naman po naluto doon sa Dorotea Resort, kaya dinila natin sa Kabangan. Kanina, niluto ko po. Ang sarap-sarap. Di ba ang sarap-sarap ng pagkaluto? Ayos? Di ba, ma'am? Oh, di ba? Lalo na yung niluto kong hipon. Talagang kulang ngayon ng Sprite. Hindi ko nila nilagyan ng Sprite kasi bawal. Di ba? So, yan po ay nakakain ako ng bawal, kaya lakad ako ng lakad pabalik-balik, nakasurlis mga 2,000 steps ako. Pinawisan ako, then nagpunas ako, later nag-sista ako, natulog po tayo. Para malakas ang katawan nito sa programa natin. Okay. So yan po ang ginawa ni Doc Joy Bitito. Kaya nung uminom po ako ng Amazing Trio pa po noon, Miracle C, Mega E, Multiply from 2008 hanggang 2019. Noong 2019 po, dinagdagan po natin yan ng Mega 1. Kaya naging Amazing 4 na. Mas powerful. Ibig sabihin kung ang ang power no nasa mga 90%, ngayon po ang power nasa 98 to 99%. Hindi ko sinasabing 100%. Di ba? 95 to 98%. Okay, so iyan po ang ganda ng ating mga produktong natural. Ngayon po nagkakaubusan po tayo. Ang may bagong dumating po tayo, ang Mega A and Multi 5 capsule. Yan po ay nasa 42 something ang kapsula. By September 1 po yan, ang gagawin namin 40 na lang. Ang isang box, 660 capsules, 2004. Ang ating pong Mega 1, Mega A at saka Multi 5 po yan. Ang Mega 1, effective September 1, kaya ubos na po yan. Matagal ang aming pong order sa Amerika, hindi po nagkakaroon ng magandang, hindi pa tayo napapadalan dito, Mayo na, kasi nagbago na po ang may-ari. Ay, yan po dati, 4,000 po yan, noong 2019. Ngayon po, i-adjust lang natin ng kaunti, promo pa rin, 3,900 na lang, 3,900. Di ba? Dati 4,000 2019, ngayon po 3,900 effective September 1. Ibig sabihin 65 pesos per capsule. Kung may discount po kayong 30%, ay murang-mura na lang, di ba? Kaya mas maganda po mag-diamond kayo 30% ang discount. Kanina may bumili po dito 15,000. Pagbalik daw another 15,000, 30,000 na. So next purchase 30%. Pwede pang magnegosyo. At next month, hopefully, with the grace of God, baka magkaroon po tayo ng discount difference or differential doon po sa may diamond at may double diamond. Di ba? Ang double diamond po natin si retired captain or Major Abines at saka si Nanay Evelyn Barroso ng dyan po sa Cagaray Island na she will be celebrating her 23rd 80th birthday tomorrow, Sunday, August 23. Nanay Evelyn Barroso ngayon po ay papunta na nasa Hong Kong na. Ayan. 80 years old. Bumili po yan ng gold for 6 months. Dinagdagan ng anak niya para maging double diamond. Kasi si nanay, marami na rin karamdaman, gusto niyang gumaling. Ayaw niyang hawakan lang ang pera. Gusto niya gamitin ang pera para gumaling siya. Good decision. So, ang pera niya, 91,000, dinagdagan ng anak na 9,000 para maging double diamond. So, congratulations nanay and happiest and healthiest birthday. And enjoy your trip to Hong Kong together with her daughter na si Ma'am Francia Bibon Barroso. Yan, Bibon Barroso Bibon. Bibon pala nakapag-asawa kay Kagawad, anak ni Kagawad Bibon. Okay. So yan po magandang balita ko sa inyong lahat. Kaya wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa.
Kung kayo man po ay mayroong ano man ang iyong problema, kung may prostate man, katulad kay si Raul, Hana, yung nag-refer po kay John Erwin Abillana, na umiihi na ng dugo, hindi na makatulog, sobrang sakit, di ba? At pumunta po yan sa kanyang doktor, binigyan ng gamot, wala pa rin. Ngayon, ni-refer po sa isang oncologist, natakot siya. Kaya lumabas. Kasi pag sinabing oncologist, ang titingin sa iyo, most especially, maaring may cancer ka. Kasi oncologist, yan po ang eksperto sa cancer or yan po ang espesyalista. Okay. Kaya lumabas daw siya sa clinic, ang ginawa niya, nagdasal sa Panginoon. Kaya yan po sinasabi ko sa inyong lahat. If you are in doubt, pray to God. Huwag kayong makipag-usap kung kanino, wala namang alam. Kahit sino pa yan. Pray and pray to the Lord Jesus Christ. Lumabas ka, o dun sa bahay mo, may kwarto ka dyan, ilak mo, mag-isa ka, lalo sa gabi po, maganda mga gabi, o madaling araw, yung walang nakakakita. Lumuhod ka, mag-pray ka kay Lord. Hingin po ninyo ang wisdom kung saan ka, kung ikaw matutulungan ng Amazing Four, di ba? Ipagdasal po ninyo ang Amazing Four ni Doc Joey Bitito ng Miracle Corporation, matutulungan ka. Kasi the Lord will always guide you, will protect you, will give you wisdom. Okay? Huwag po yung negative ka kagad, ikaw kawawa. Kasi isa lang buhay mo eh. Ilan bang buhay mo? Di ba? Isang buhay mo, kaya dapat you ask wisdom from the Lord Jesus Christ. Di ba? Ganun po yan. Ito po ay brotherly advice. Kung
Ang kayamanan, hindi po ninyo madadala yan sa ukay. Mayaman ka, namatay ka at the age of 60. Wala rin, wala rin. Powerful ka, naging very powerful ka ng 30 years, 40 years. Pagdating ng 70, namatay ka, wala rin. Di ba? Pero si Doc Joey, hindi powerful, hindi very rich. Umabot ako ng 140. Praise God, hallelujah, amen. Di ba? Napakinabangan ko, nakatulong ako ng sangkatutak na tao sa mundong ibabaw. Pumunta man ako kay Lord, Lord, ito po mga natulungan ko, ang dami-dami. Di ba? Malamang kukunin ako ni Lord. Hindi ako po dadalhin doon sa ilalim. Doon po sa anong tawag niya? Yung pinaka-ilalim doon sa na lugar na ayaw nating puntahan. So may gagawin ka. Meron tayong ligasiya. Yan po ang ligasiya ko, di ba? Kaya kung kayo po, kung ako sa inyo, okay, mayroon kang 3.5, yan. At least 3.5. Iyan kasi 18% discount. 7,000, 20%. 15,000, 22%. 20,000, 24%. 25,000, 25%. 30,000, 30%. 100,000, 35%. Pwede ka na magnegosyo dyan. At ang mayroon pong salary differential, is discount differential, baka sakali hindi ko pa painala, sasabihin ko sa mag-umpisa sa 30,000 and above. Okay. Halimbawa, 30,000, 35% ka. Si Nanay Evelyn Barroso. Mayroon siyang nakuwang na member na 20%. Bronze yung 20%. Pagbili muli noon, 20% discount, si Nanay 35, yung 15% mapupunta sa kanya. Iyan po ang wala pa sa ating Diamond Multi-Level Marketing Program. Na ito po ay susubukan ko nakausapin yung ating pong IT kung pwede. Pero doon, dapat sa isang buwan, meron ka man lamang na at least naipasok na new member. Yan. Kasi imposible hindi ka makakuha ng isang member. Ikaw, Ma'am Len, kung ikaw nasa negosyong ito, siguro ang isang member kayang-kaya mo sa isang linggo. Di ba? Kasi iikutin mo na yan. May Facebook, may telepono, may cellphone, merong impersonal, nakakausapin mo araw-araw, di ba? Kung gagawin. Yun nga ang tanong dito, gagawin kaya? Yan. Iba kasi yung ginagawa. Hindi yung isip-isip lang. Hindi mo naman gagawin. Puro plano, walang aksyon. Kailangan natin ngayon aksyon. Yan. Ganon din sa buhay natin. Para tayo ay maging malusog, kailangan natin ang aksyon. Yan. Okay. Maliwanag. So once again po, ang ating programa ngayon, special programming, Kalusugan, Kabuhay at Kaunlaran or Kalusugan at Pangkabuhayan. Ang inyong pong angkor na walang iba, ang lalaking hindi tumatanda na si Doc Joey Bitito. At 72 ay very passionate pa rin. Yan. At tayo napakinggan ngayon sa PBNDC JB 729 kHz, AM band or sa DCJB News Online. Yan. At of course, ay simulcast po tayo sa D1 1098 kHz AM band with FB Live at Crusaders Broadcasting, Facebook.com. Ito po sa Mandaluyong City. Yung mga taga Mandaluyong, mga Metro Manila, at ibang lugar, aside from Luzon, aside from Bicol region, you can get in touch. You can go to our office dyan sa Unit 218 Pacific Regency, 760 Pablo Campo Malati, Manila, in front of Rizal Memorial Coliseum. Ang numero po dyan ni Ma'am Pen, 0908-122-2285,
0998-222285 or kay Doc Joy po 0998-975-8121. Dito naman po sa Bicolandia, lalong-lalo na sa Albay. Dito po tayo sa aming booking office sa DGB, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. We're open from Monday to Saturday from 8 to 6:30 p.m. Then Sunday, half day from 8 to 12. Then bandang hapon, 1:30 to 4:30. Diyan naman po tayo sa famous Dorotea Resort in Spa located Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. Ang aking pong numero sa 0998-975-8121. 0998-975-8121 or sa Globe 0917-853-8933. 0917-853-8933. And advance happy pista po sa Bacacay, Albay. Kaya yung pong maging pista dyan, pwede po kayo check-in dyan po sa famous Dorotea Resort Spa, located Barangay Kaugutan, Bacacay, Albay. At you can text sa 0998-975-8121 or sa aking Facebook, Joey Bibon Bitito. Just like, follow, and comment and message. Ganun din po ang aking second account, Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Yan. Okay, maliwanag. At i-discuss ko na po sa inyo kung ano po ang mga produkto ng Amazing 4. Yan. Ang Amazing 4 po. Yan. Meron pa tayong mga 17 minutes para i-discuss ko sa inyo ang mga produkto. Actually po, marami tayong mga produkto. 4 pong kapsula, Miracle C, Mega A, Multi 5, Mega 1. Yan po ang binansagan na Amazing 4. Pag Miracle C, Mega A, Multi 5, binansagan na Amazing Trio. Yan po ang unang-una po nating produkto from January 2008 to present. Noong naging 2019, naging Amazing 4 kasi nadagdagan po yan ng Mega 1, which is Miracle C, Mega A, Multi 5, Mega 1, or known as Amazing 4. Okay. So, meron din po tayo mga healthy drinks kasi mahilig sa kape. Sa kape po namin, meron tayong 3 kape Mega A, coffee. Meron kasama po isang kapsula ng Mega A capsule. So, antioxidant coffee. 8-in-1. Mas kubado po dyan. Okay. Then, meron din po tayong Multi 5 coffee. Yan naman po ay nadagdagan ng mga mushroom coffee po yan. Nadagdagan po yan ng Multi 5 capsule. Isa pong kapsula sa isang box. Yan po ay mas kubado rin. Then, meron tayong Amazing Coffee Mix 14-in-1. Pinagsama yung Mega A capsule na isa, Multi 5 capsule na isa. May moringa, may stevia, natural sweetener, may coffee, and konti pong creamer. Kaya po yan, 14-in-1. Yan po kahit diabetic, pwede po yan. Napakasarap na kape. Yan po ang paborito ko. Aside po doon sa Multi 5 and Mega A coffee. Yan, 14-in-1 po yan. At mahilig naman po sa tsokolate. Meron po kayong Mega Choco. Paubos na po. Yan po ay memory enhancer. Lalo sa may mga edad na makalimutin na. Sa mga kukuha na examination. Sa mga estudyante. Ano po ang laman yan? Meron po yan na goji berry. Anti-cancer. Meron ba yan acai berry? Na very powerful berry in the world. Yan po ay super antioxidant. Yan po ay mayroong anti-cancer property. Yan po mayroong anti-aging property pag nasubrahan kayo. Ayan po ay napakaganda sa ating katawan, ang acai berry. Mayroon din po yan na cranberry. Na isa rin pong super fruit na maganda po yan sa ating kidney, sa ating katawan. Mayroon po yan na moringa, yung pong the miracle tree. Na ito po ay maraming mga scientifico na sabi napakagaling ng moringa
So meron din po yan na stevia, kaya po bata, napakasarap po ito. Ang lasa, may kaunti po itong tsokolate, may kaunti po itong kreme, yun, tsokolate. At ito po ay stevia, kaya natural sweetener. Ito po ang pinagkakaguluhan sa amin. Ngayon po ubos na. Yan, nagpapagawa pa tayo. Okay. So yan po ang kagandahan yan. At ang ano namin, may dalawa kaming juice. Yung Amazing Juice with Miracle C ang glutathione. Meron po isang capsule ang Miracle C. Meron pong glutathione at very rich in natural vitamin C. Ang dami-dami pong vitamin C. So kailangan natin ang maraming vitamin C sa katawan natin, lalo-lalo natural, sapagkat ang katawan natin hindi po nagpo-produce ng vitamin C. So glutathione, maganda rin po yan sa may mga problema sa liver, glutathione. Then meron din po tayong Amazing Juice with Miracle C and Collagen. So maganda naman sa skin. So yan po mga produkto natin. 4 na kapsula, 6 pong mga healthy drinks. 10 po ang ating mga produkto ng Miracle Health Corporation na tumutulong sa pangkalusugan ng iba't ibang klaseng tao na may mga health concern at nakakatulong din po sa pangkabuhayan doon po gustong magnegosyo. Yan, kasi pag nagpa-member po kayo, automatic may libreng negosyo yan kahit ayaw mo. Yan. Paano? Pag nag-refer ka, kahit ayaw mo, may kita ka. Kung dumirekta sila sa amin, ganun din ang presyo, wala po kami dinadagdag. Para po ang kumpanya, binibigyan kayo ng yung effort ninyo na may incentive kayo. Di ba? Halimbawa, may didirekta, Dok, ako ba, pwede ba ako maging upline o maging referrer sa akin? Sarili, hindi po pwede. Hindi po pwede. Ang magre-refer po sa inyo, yung mga member na dito ng Diamond Multi-Level Marketing Program. Yan. Di ba? So may mga packages po yan. Meron tayong distributor, bronze, silver, gold, platinum, diamond, and double diamond. 7 packages po yan. Okay. So magpapaliwanag na po ako doon po sa ating amazing products. Diba? From cold to cancer ay natutulungan. Kahit po ano pang problema mo. Okay. Pero sasamahan din po natin ng prayer, samahan po natin ng diet, samahan natin ng exercise, iwasan po mga bawal. Yan, di ba? Mga bawal. Yan ang ayaw ng mga tao. Okay, kapag gumagaling ka na, kumain ka ng bawal, paminsan-minsan tanghali. Huwag sa gabi, kasi gabi hindi na matutunaw yan. Matutulog ka na. Okay, maliwanag. So ano po ba ang ating flagship products? Yun na po ang tinatawag natin, Ma'am Lena, Amazing 4. 4 po yan. Amazing 4. Yan. Meron tayong Amazing Trio, 3. Mega A, Multi 5, and Mega A. Amazing Trio. So, dinagdagan po natin ng 2019 ng Mega 1, kaya naging Amazing 4. Yan. Baka dagdagan pa natin ng isa later on, magiging Amazing 5 na. Yan. Pag Amazing 5 na, halos, ano na talaga? Parang na Superman na tayo and Wonder Woman. Okay. Superhuman with the grace of God. Okay. So ano po ba ang ating mga produktong Amazing Trio? Mega A, meron pong 5 natatanging mga berries, mga super fruits, mga super antioxidant, mga super berries na to neutralize free radicals. Ang sumisira po sa ating mga healthy cells, mga ito pong tinatawag nating mga ang sumisira sa ating mga katawan, ito pong sinabi ko kanina, mga kasi kailangan po natin ng mga amazing products, lalo na Mega A, kasi Mega A po, super antioxidants. Okay. Ang free radicals po ang sumisira sa ating katawan.
free radicals, mga lason. Lason. Saan natin nakukuha ang lason? Sa mga kinakain natin. Bisyo. Kumain ka puro bawal. Litson ngayon, litson tanghali, litson gabi, litson araw-araw. Diba? Mga party foods. Kain na lang ng kain. Puro soft drinks. Puro sangkatutak na rice. Ay isang bandiyado. Diba? Okay. So, sa mga pagkain natin, iyan, later on, nagkakaroon ng free radicals ang katawan natin. Pangalawa po, sa stress. Lalo na kung ikaw magalitin, lagi ka nagagalit, na-stress ka, nagkakaroon ng free radical sa katawan natin. Sa mga pollution, sa buga ng sasakyan, di ba? Yung bakbakan ng atomic bomb, yan, delikado yan. Kaya nga, iyan ay ang Amerika kailangan talagang di ba? Dahil nga po kung iyan ay magbarakbakan ng gusto, delikado ang mundong ibabaw. Kasi malalaso ng ating katawan, di ba? Yung mga garbage diyan, yung dumi, yung pintura, mga free radicals po yan. Di ba? Free radicals, yan pong sumisira sa ating katawan. So kailangan mo meron kang super antioxidant, may pangontra. Diyan po magaling ang Mega E Capsule dahil po may acai berry, the number 1 berry in the world. Yan, very rich in antioxidant to neutralize free radicals, di ba? Para ilabas mo mga toxins, di ba? Okay. Okay. Para nakakatulong po yan dun sa mga cells natin na tumatanda na, matanda na, ay matutulungan itong ating Mega E Capsule ng ating pong acai berry. The number 1 berry in the world. Yan po ay nakikita lang na nakukuha sa Amazon River. Yan po napakarami niyan sa Brazil. Pangalawa po, pomegranate. Pomegranate po ay nagpapalakas sa puso at ugat. Nagpapababa po yan ng kolesterol, sa presyon sa dugo, at panlaban sa pamamaga. At iyan din po ay isa rin mong superfruit para po at ma-detoxify ang ating katawan. Yan po kaganda ng Mega E Capsule natin. Yan po yan, Mega E, yung sa ibaba. At pangatlo po ang blueberry. Nagpapaganda ng memorya, ng paningin. Memory enhancer. Sa paningin, sa mata. Yan ang kagandahan po ng blueberry. Di ba? Okay. Nakakatulong sa mapagpapalakas ng resistensya. At nagpapaganda rin para po okay ang ating tiyan. So ang blueberry po is also a superfruit na nakakatulong para po ma-detox ang ating katawan. Okay. Pang-apat po, elderberry. Ito po ay nakakatulong para panlaban sa mga iba't ibang klaseng sakit. Nakakatulong sa may sipon at trangkaso. Di ba? Kung may trangkaso ka, may sipon ka, may ubo ka, hindi na gumagaling ka sa mga binibigay sa iyong gamot. Ito po yung nakakatulong ang elderberry na kasasangka po dyan po sa Mega E Capsule. At ang cranberry po ay isa ring superfruit na napakayaman para po matulungan kang ma-detoxify, di ba? Ito po ay magaling sa may UTI, magaling po sa may mga problema sa kidney, ang cranberry. Kaya 5 pong mga superfruits para po to neutralize free radicals, para po kayo po ay ma-detox, para matulungan ang iyong katawan na malabanan ang iba sa mutsaring mga karamdaman. Kaya Mega E, ibig sabihin mega huge na super antioxidant. Yan, di ba? Okay ba, ma'am? Powerful? Yan, di ba? Okay, kaya pag Saturday po, yung Monday to Friday, talagang manood na kayo. Pag Saturday, kailangan nakatutok na kayo kay Doc Joey. Pag Sunday, mas lalo kayo makatutok. Kasi andyan po si Ma'am Len. Pabilo niya pag every Sunday, 9:30 to 11 po yan. Very powerful po yan.
inaabangan ng sambayanan. Yan ang DJ ng Miracle Health Corporation na inaabangan ng sambayanan. Tinalo na nga niya si Doc Joey sa popularity. Di ba? Okay, maliwanag. Ngayon po, ang susunod po natin dyan, ang multi-5. Naku, paubos na pala. Di bale, kung hindi ko po maubos ito, next Saturday, itutuloy ko. Kasi nga po, binibigay ko na sa inyo lahat ng impormasyon para kayo po ay ma-internalize ninyo sa katawan, para kayo ipagdasal ninyo kay Lord kung hindi pa kayo nakakapag-decide na mag-avail nito mga produkto natin. Kasi po, dalawa yan eh. Two forces. The forces of God, of the Lord Jesus Christ, and the forces of evil or devil. Di ba? Okay, that's why pray. Kasi si Doc Joey Bitito, malamang tinitingnan ninyo, half kay Lord, half dun sa kabila. Di ba? Hindi kayo makapag-decide. Pero, ang tanong ninyo, tingnan mo ninyo si 72 years old. Ang boses ko parang 27. Ang aking mukha parang 52, 20 years younger. Kasi po, pag ito matagal na kayong umiinom ng Amazing 3 or Amazing 4, mayroon na po tinatawag na Fountain of Youth. Mayroon po yan na kayo'y babata. Di ba? May anti-aging effect. Pag matagal na kayong umiinom, taon na. Okay, maliwanag. Hindi na kayo pupunta kay Vicky Bilo, Doktora Vicky Bilo, na babayad ka daan libo. Di ba? Dito, internal and external, matutulungan kayo. Okay, maliwanag. Okay. So, yan po ang Mega A. Ang pangalawa natin na ipapaliwanag ko sa inyo, okay, sapagkat po ay patapos na po ang oras natin, baka hindi po natin ay hindi ko po kayo ay mapaliwanag lahat ang ating apat na klasing mga kapsula, the composition of Amazing 4, ang isa sa pinakamagaling naming produkto, Miracle C. Kaya sinabing miracle, milagro, C, natural vitamin C. Hindi po kasi tayo nagpo-produce ng vitamin C. Hindi po. Ang vitamin C nakukuha lang po natin sa mga prutas, sa mga gulay. Kaya nga po, kung hindi kayo nakakain ng maraming gulay, hindi kayo nakakain ng maraming prutas, kailangan ilagay na natin sa kapsula. Iyan po nangyari ng Miracle C. Okay. Ang Miracle C ay mataas na vitamina C, hindi mahapdi sa tiyan, matagal na natili sa katawan, mas ligtas inumin kahit walang laman ang tiyan. Kasama lang po ang maligamgam na tubig, pampalakas ng resistensya at gumagawa ng collagen. Yan, di ba? Okay, maliwanag. Ano po ba ang mga sangkap nito? Ester C. Mataas sa pagsipsip ng vitamina C, hindi mahapdi sa tiyan, matagal na nanatili sa katawan, mas ligtas inumin kahit walang laman ang tiyan, pampalakas ng resistensya at gumagawa ng collagen. Rosehip. Ang rosehip ay mayaman sa vitamina C at antioxidant. Tumutulong sa pamamaga at kalusugan ng kasukasuan. Kung namamaga ang iyong kasukasuan, natutulungan ka nito. Nakakatulong sa balat, at pagpapaganda ng panlaban sa sakit. Kaya't marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng